Sa episode na to, magluluto tayo ng masarap na pakbet Tagalog. Ito ang mga ingredients na ating gagamitin sa paggawa ng pakbet Tagalog. Bawang, minced. Sibuyas, chopped. Kamatis, chopped. Kalabasa, cube. Okra, hatiin lang sa gitna. Sitaw, hatiin natin sa 3 inches na haba. Talong, chopped. Ampalaya. Tubig. Bagoong. At ang ating baboy. Pero yung LIEMPO part. Pero dito, ihiwalay natin yung part na may taba at yung may balat. Simulan natin magluto. Umpisa natin sa paglalagay ng tubig sa ating pan. Ilagay na natin yung taba na may balat ng baboy sa tubig. Tapos cover natin at pakukuluan lang natin siya. Wait lang natin na magmantika yung ating taba ng baboy. Pag kasi pinakuluan natin siya sa konti na tubig, lalabas yung taba ng baboy. At mamaya, doon natin igigisa yung ating bawang sibuyas. Yan, lumalabas na yung mantika ng baboy. Flip natin yung other side. Kita natin dito na lumalabas na yung mantika ng baboy. Ayan na, medyo sunog-sunog na yung taba ng ating baboy. Pero hindi naman natin gagamitin yung taba ng baboy na to. Kunin lang natin yung mantika niya. Base doon sa nakuha nating mantika ng baboy, mag-gisa na tayo. Unahin na natin yung bawang. Yun, pag may brown na yung ating bawang, isunod natin yung sibuyas. Paglanta na yung ating sibuyas, isunod na natin yung kamatis. Hintayin lang natin na lumambot yung kamatis. Tapos isusunod na natin yung baboy. Yun, malambot na yung ating kamatis, ilagay na natin yung baboy. Ito yung kanina na inalisan natin ng taba at saka ng kanyang balat. Yung LIEMPO part na baboy. Takpan natin siya para mas mabilis maluto yung baboy natin. Pag malambot na yung ating baboy, lagay na natin yung bagoong. Yung bagoong na magpapalasa sa ating pakbet Tagalog. This is over medium heat. Tingnan natin yung tubig. Malesen yung alat ng ating bagoong. Then ilagay na natin yung kalabasa. Inuna ko yung kalabasa kasi ito yung pinakamatigas na gulay sa ating gagawing pakbet.
Tapos takpan lang natin para mas mabilis maluto yung ating kalabasa. Yung indicator ko kasi para isunod na yung ibang mga gulay na madaling maluto ay pag yung ating kalabasa ay malambot na. Check natin siya kung malambot na sa pamamagitan ng pagtusok sa pamamagitan ng tinidor. Medyo malambot na yung ating kalabasa. Pwede natin isunod yung ibang mga gulay. Simulan natin sa talong. Paglagay natin ng talong, mix lang natin siya. Wait natin na mag-iba yung kulay ng talong. Tapos isunod na natin yung okra. Simmer natin siya for about 2 minutes bago natin ilagay yung susunod na gulay. After 2 minutes, mix lang natin ulit yung ating mga gulay. Then isunod natin yung ating ampalaya. Tapos isama na rin natin yung sitaw. Cover ulit natin siya. Then simmer ulit natin siya for the next 2 minutes. Mas maganda kasi yung ating gulay half cook lang. Half cook lang yung ating mga gulay para hindi mawala yung sustansya niya. Hindi kasi masarap na kumain ng pinakbet na malabsa. Alam niyo yun, yung overcook masyado yung mga gulay. So mas preferred ko na half cook lang siya. Pag nag-iba na kulay ng ating sitaw at ampalaya, luto na yung ating pakbet Tagalog. Para po makapag-request ng ibang recipe sa aking channel, huwag po magkalimutan mag-comment, huwag din kalimutan i-share at like, pati rin po subscribe sa aking channel. Happy cooking!